Very cutesy. Hi everyone! It's me, Michelle V! And welcome back! Heartlash willkommen sa ating YouTube channel! Hello, hello, hello! Welcome to our Vlogmas Day! Wait! 6! Happy Thursday, guys! Happy Thursday! Anyway, ngayon ay ano na guys, last 9 na ng umaga at yes, I'm thinking na dahil ako ay isa sa babaeng hiling mag-dress, charot mag-dress. Sa akin kasi, pagka sinabing dress is yung, alam mo yun, yung isang ganun lang, ganyan. Ganun sa dress. Hindi yung tipong, pag sinabing ng dress is yung mga bonggang dress na, yung mga parang pang evening gown, ganyan. So, ganun. Sa akin yung mga dresses na mahilig ako sa mga dresses, guys. So, I will show you all my dresses na meron ako ngayon. Kasi, kung sa Pilipinas ako guys, ang dami kong dress. Mga pamana. At naipamana ko na. Ayun, so ang dami nagbibigay. Kasi nga, alam nila na maano talaga ako guys. Sobrang hilig ko sa mga dress. Ganun. So, yes. So, for today's video, I'm going to show you ang aking mga dress. At kung ano yung, fit nila. Diba? So, yun. So, ngayon pala guys, meron ko dito mga casual na mga dress. Casual, charot. More of my dress naman is casual. And I'm wearing my body shaper. Charot. Ayan. Body shaper yan guys. Na nabili ko lang sa So, ito guys, nabili ko din sa Aldi. Ano nga ito? Tumulong to. Ito sa Pilipinas pa to guys. Sa sa Lazada, Shopee, or TikTok Shop. I don't know. Yes. So, let's start with my first casual. Guys, dalawa ito pala. Ayan. Ganyan lang siya guys, oh. Ayan. Black, tsaka yung brown. Anyway, nabili ko to guys sa Shein sa Pilipinas. So, yun. Ito siya. Ang ganda ng kulay na ito. Ayan. Diba? Simple lang, yung mga pagkalalabas ka, ganyan. Pag gusto mong gumala-gala, gano'n. May suot ko yung aking nabili sa Aldi na clip. Charot. Ayan. Brown. And then, the next one is, kaya ako may ganito, para madali na lang guys, magbihis-bihis. Ganyan. Tapos, yung the next is ito. Black. Anyway, ang ganda naman itong black. Mahilig din ako sa mga, lang guys, mga neutral color, tapos black. Kasi, pwede siyang pwede siyang partneran ng any color na shoes or something na bags, ganyan. Okay, tinito, diba? Sadyang maano talaga ako guys, mapusunan. Kaya, ayan, ganda rin siya. Guys, pa ba yung buho ko dyan? Ayan. Diba? Anyway, gamit ko to guys around sa Pilipinas. Simple lang, pero ang ganda, diba? So, the next is, ito guys, ay nabili ko to guys sa, ito ang nabili ko sa online thrift store or sa ukay-ukay sa Instagram. Yan, sa Instagram na lang yung binibilhan na na magandang babae. Ayan. This is black also. Kung balikan man ang hirap, luha lahat. Charot. Ayan. Ayan, ang ganda, diba? Ang ganda niya. Simple lang niya. Ganyan lang, oh. Para naman ako dito. Okay, ayan. Tapos yung next is, oopsie, wag na naman sila yung buhok natin. Diyan ko lang muna ilalagay guys. Tapos eto guys, yan yung makita, diba? Parang ang dami kong black, ang dami kong This one is binili ng asawa ko sa akin nung kami ay pumunta ng City ng Cologne. So ito ay galing sa Tallyville, I don't know. Basta sa isang boutique doon. Tapos, to guys, may pakita ito ng gilid. Anyway, nasuot ko na ito. Na-TikTok ko na yata ito. Na-TikTok ko na rin to. Ayan, pero hindi ko pa ito nasusuot ng kasi nga, suot natin. This is it.
Binili ito ng asawa ko sa akin, sabi niya, ang ganda daw. Sabi niya, ang ganda, oh. Alam niyo ba guys, para akong ginagawang anak na babae ng asawa ko pagka nakakita ng mga na dahil sa gusto niya magkaanak ng babae. Alam mo yung ganun. Ang ganda nito guys, may pa ganyan, may pa ano dito guys. So, kaso nakasuot ako di ba ng basta may palabas dito ng sa gilid-giliran. Parang ganyan. Ang ganda niya kasi nakakaano siya, shape siya, ganyan. So, ayun. The next is, the panglima is, ito guys, yung binili ko, saan ko ba ito binili? Sa isang boutique sa Pinas. Ang boutique sa Pinas guys, at I like this talaga. Summer dress, parang yun. Ang ganda talaga nito. Basta, ang hilig ko kasi sa dress guys eh. Yung parang isang suotan lang, yung parang wala ka nang ibang iisipin na na iterno-terno sa mo. Basta, may suot mo siya. Alam niyo yun? Kaya gusto ko yung mga dresses. Kasi nga, lang. Ganyan lang. Suot mo lang siya. Tapos na. Diba? Parang magsapatos ka na lang kung ano gusto mo dyan. Yung hindi ka na maghahanap ng pantasan, yung pambaba. Alam mo yung ganun? That's why I like dress. Ang ganda nito guys. As in, ang gamit na gamit ko to. Ang ganda nitong dress na to. Sa Pilipinas ko ito nabili sa isa sa mga boutique doon sa Pinas. Ganyan. Maganda siya. As in, the tela is good. Charot. Diba ang ganda niya? Para siyang summer talaga. Ayan. So, next is, ito yung guys ang ating panglima. At ang ating pang-anim is, ito. Which is, napakita ko na ito sa inyo. At ilang beses ko na din ito nasuot dito sa bahay. At saka alam niyo ba guys, sinusuot ko na ngayon yung mga dress ko dito sa loob ng bahay. Kasi nga, hindi ko naman sila nasusuot sa labas. Dito na sa loob. Kasi may pagkamahihain ako eh. Ayan. So, yes. Ayan. Diba? Napakita ko na ito sa inyo dati. Ang ganda ito guys. Ano pa ito na binigay? Sa TK Maxx nga. Ano nga lang ito guys? 3 euro? 3 euro ba? Oo, parang ganun. Basta, yan. Ang ganda? Kung balikan mo. Parang bulaklak ka na naglalakad na ikaw hinahabol ng ng mga bee. Ayan. Di ba ang ganda? Oh. Ganyan. So, yun. Ang the next natin ngayon guys is, the next one is this. This pang-pito. Pang-pito. Diba? Pang-pito na, diba? Tama, pang-pito. Eto guys, dito ko na ito guys nabili sa blind item. Blind date pala. Sa blind item. Blind date, o diba? Pag ganito ako magsuot. Charot. Dapat hindi pa ganito. Charot, hindi. Okay na siyang pag ganyan. Ayan. Din to, nagustuhan dito ng asawa ko, sabi niya, kasi nga, pauwi kami nun ng Pinas. Sabi niya, pwede yan, pagka lalakad-lakad tayo. Sabi niya, gano'n. Pwede palang nakaganito, sa kalabas ng mo. Tapos may pang siya guys, may pantali siya dito. Nasuot ko ito guys sa Pinas. Ayan. Diba? Tapos may bulsa siya dito. Nahilig ko sa mga dress. Sobrang hilig ko talaga guys sa mga dress. Pag nakakita ako ng dress talaga, pagka-heart-heart talaga yung mga eyes ko. Pero, syempre, doon lang tayo sa, alam mo yun, mga lang, hindi ganong mahal. Lahat ito guys, hindi ito ganong mahal. Hindi ito mahal. Mga dress, mga lang, mga saktuhan lang. Pwede rin pala yung ganito to guys, parang gusto mong magpalabas-labas ng something dyan. Diba? Tapos ito sa likod mo yan. Pwede pa itong stylan, Charot. Ayan. So, ito guys, yung ating pang-pito. Ang cute nito guys. Gray. Ano siya? Gray na color. Ayan. Ang ating pang-walo guys is this one. Asawa ko rin guys ang nakakita nito. Sabi niya, ang ganda. Sabi niya, bagay yan sa'yo. Alam na din yung mga favorite color ko. Dito ko na to guys nabili. Ayan. Ano to guys? Parang, ano pa tawag ito? Tinatali. Ayan. Ganun. Tapos, saan ba ito? Ipapasok dito sa may, ayan, dito. Yun.
Diba? Tapos ilalagay dito sa kabila. Ayan. Okay. So, ngayon ko na pagtanto. Kasi ngayon ko lang guys na nasukat itong aking Pwede pala siya dito. Oh. Ang cute niya. In fairness. Diba? Kasi guys, nasuot ko dito sa Pinas. Pag-uwi namin ng Pinas, nung nagano kami ng dagat, nasuot ko to. Ayan. Ang cute, diba? Yung mga simpleng dress lang na ganyan. Yung mga pang pwede mo pang, yung tipong, pag pumunta ka pag lumabas ka, yung tipong, naman sasabihin ng tao. Bago hindi sasabihin ng tao, mas overdress ka. Di ba ang ganda? Oh, ang cute-cute niya lang. Ayun. So, ayun. Kasama ko guys ang nakapili nito. Sabi niya, bagay sa'yo. At di nga. Kasi nga sobrang hilig ko sa dress. So, yes. As in, grabe. Sobrang hilig ko sa dress. At yeah, nabudol ako. Charot. Nabubudol pala yung asawa ko pagka may dress. Kasi nga, din niya. Pagka-bet niya din para sa akin. Yun, hindi rin niya ako tatantanan kahit sabihin ko yan na wag na kasi hindi ko naman kailangan yung dress. Bibilhin niya yan. Sabi niya, hindi, maganda. Ganyan. Pero pag siya, ayaw niya. Pag yung para sa kanya, sabihin niya, wag muna. Gano'n. Ay, nako. And then the next one, guys, is ito. Ganda-ganda yun ako dito, guys. Alam niyo ba kung saan ko ito nabili, guys? Sa TikTok shop. Sa Pinas. Mura lang to. Eh, sabi ng asawa ko, yung murang, kasi nga yung mga quality nga, is hindi nga maganda yung quality. But tingnan nyo naman, guys. Ilang taon na to, magpa 3 years na yata. To depende sa yun to, guys, sa gamit. Alam niyo ba yun? Depende sa paggamit mo. Ayan. So, ito is brown, na merong favorite ko yung ganda ng kulay niya. Parang pinapuputi ako. Diba? Ang ganda. Oh. Parang pinatitingkad yung kulay ko. Ang cute niya. Gusto ko to, guys. Kung balikan man ang hirap, luha lahat. Ganda, oh. Parang very demure. Very cutesy. Ayan, ang cute niya, oh. Mura lang to, guys. 149 yata, o 130 sa TikTok shop dati sa Pinas. So, 3 taon na yata ito sa akin, guys. Ganyan. Ang cute niya. Diba? May yan, guys. Ang details niyan is may mga heart yan. Mahilig na pala ako sa yung mga heart na design. Ayan. So, yes. Diba? Ang ganda. Okay. The next one is, pwede na to, guys, off shoulder pala. Hanggang sa i-off niya ng i-off. Charot. Ay, nako. Katuwaan ito. Aray ko. Ayan. So, ang next natin is, pang natin, guys? Pang 7, pang 11. Ang 11 natin na dress, guys, is this one is also from the thrift store. Pa rin to, guys? Sa Instagram. Yeah, sa Instagram. Ito ay binili ko doon din sa babaeng maganda. Sa Instagram, ayan. Sobrang kasi pinangsisimba ko to, guys, Pinangsisimba ko siya kasi nga, mahilig talaga ako which is sa simbahan naman, hindi naman required na mag-dress. Pero, sobrang hilig ko sa dress, kaya nagda-dress talaga ako most of the time pagka may dress ako. So, guys, ito siya. Color blue ito na may yellow something na parang may Tapos may zipper siya dito sa na parang suot ka, diba? Ayan. Ang cute-cute din ito, guys, kasi parang may lining siya dito sa loob, oh. Ayan. Siyempre, kasi nga, pagka wala, edi see-through tong damit mo. Ang cute-cute din ito, guys. Pang simba ba? Ayan, nung nakita nga ito, sabi niya, ang ganda naman ng mga dress mo. Mga simple lang, hindi nila alam na lang to. Mga, alam mo yun, nakukuha sa ukay-ukay. Ganda. Diba? Ang ganda niya. Ang gusto ko to. Buti nga to na kuha ko dun eh. Ang cute. Diba? Oh, ayan yung kanyang detail. Yan. Kaya I'm a girly talaga. Kasi kinikilig sa dress. Yan, oh. Diba ang ganda? Hi! Sino ba dyan?
Ayan, gusto ko to guys. As in, matagal na rin to sa guys sa akin. Siguro 5 years? Ganyan, oo, ganun, 5 years. Na to sa akin, ibig sabihin guys, hindi ako lumaki. Kasi pa rin siya sa akin eh. Diba? May ano nangyari to? Hindi ko pala nasara. Hindi ko pala punta sa taas eh. Diba? Ang cute. Tapos partneran mo guys, may shoes ako dito. Ayan o. Ang cute niya lang. Para ka lang Ang cute niya, diba? Oh. Okay. Ito na yung ating pag ano ba to? 11, diba? Pang 11. So, let's go for number 12. So, for our dress number 12, guys, is this one. Saan ko ito nabili? Lazada. I think Lazada, guys. Lazada. Yes, this one is from Lazada. Ang cute-cute din ito kasi nga, may pinuntahan kami noon na 50th birthday. So, may pictures ako. Ilalagay ko naman ilagay ko dito. Ayan, kasama ko yung aking mga colleague, friend, ganyan. Inimbitahan kami noon na pumunta sa 50th birthday nung isa sa magandang parent ng school na pinagtatrabahuhan ko. Ayan, tapos ang lang nung niya, ang cute ng niya, ng birthday niya, ganyan. Parang maliit na to sa akin Wait. Ang cute nito guys. Sobrang cute nito. Kasi nga, nagbusog kami kung anong susuotin. So, parang ang parang ba yun? Rusty. Ganyan. So, ito yung Ito yung binili ko guys. Mura lang siya. Anyway, sa TikTok, hindi TikTok, Lazada. Ganyan. Mura lang to guys, na nabili ko. Diba? Ang cute din niya, Napuson lang talaga ako. Diba? Ang cute niya. Kasi may raffles dito. Ilang taon ba yun? Ilang taon na din ba to sa akin? 4 years na din sa akin to guys. Itong damit na ito. At ito lang yung mga dinala ko dito guys. Yung mga yung mga lang ba? Yung iba is na andun sa mga gamit kong naiwan. Tapos yung iba is naipamana ko na. Ganyan. Sobrang dami kong dress. Tapos wala yung mga bigay sa akin ng mga dress. Ganyan. Yan. Ganda niya diba? Ang cute-cute niya. Ganyan. Tapos bibelt ka lang dito. Ako nagbelt ako nun. Diba ang cute? Yun guys? Ayan lang siya. Ganda ng nito guys. The quality is good. Yan. Diba? Ayan. So, ito yung ating pang 12 na pang 12 na damit. So, let's go to our pang 13. So, yung pang 13 natin, guys, is this one. Nakita nyo na to sa akin. Nasuot ko na yata. Kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, nasusuot ko na to. Anyway, ito, guys, ay medyo matagal na din sa akin. Siguro 6 years, something like that. Pero maganda kasi yung tela nito, guys, as in, stretchable. Tumaba ka man or something is it will fit. Ayan, so yeah. Okay, let's put this. Ang gulo-gulo na ng buhok ko guys. Kakasot ng mga dresses ko. Anyway, ito din guys ang cute. Gusto ko yung yung hindi yung talagang as in matingkad na yellow. Yung parang may pagka-orange. Yung parang yellow-orange. Ganyan. Parang ganito. Hindi yung tingilong yellow. O, diba ang cute? May ganyan-ganyan. Mapuson lang talaga ako. Anyways, diba ang cute din niya? Mag-a-add siya ng parang tumitingkad yung kulay. Diba? Parang pumupo siya yung kulay. So, sino ka dyan? Kasali ka ba sa Ang cute niya. In fairness. May yan guys sa likod. Pakita ko sa inyo. Ayun Ayun yung detail niya sa likod. Anyway, ang cute dito guys. Nung naghahanap pa nga ako nito dati ng yung parang light pink, parang old rose, kasi favorite color ko kasi yung mga ganon. Pero ito, nung sinukat ko ito, parang nag-lighten yung kulay ko. Ayan, so kaya ako ito kinuha. Ayan, ang cute niya, di ba?
Paano lang, alam mo yun, hindi naman siya yung tipong magarbong ano, yung parang pag simba ka, di ba? Ang cute. Charot. Ayan, so, yes. Ito na yung ating pang 13, di ba? So, ito yung pang 13, guys. Ang cute, di ba? Thank you so much sa panonood, guys. Hanggang dito kung nanonood pa rin kayo. Thank you so much, guys. Ayan, so, go to our number 15. At 14. To our number 14 dress. So, the number 14 dress, guys, is this one. Ayan. Sobrang anong tingkad ng kulay nito, guys. Ayan, oh. Parang red-orange. Parang ganyan. So, nabili ko to, guys, sa TK Maxx. Which is, napakita ko, nasuot ko na to, guys. Anyway, ang cute lang nito. Ano siya? Simple lang. Parang ano, mom's dress. Mom's dress. Tsaka ano siya kasi, kaya ito rin mga dress na binibili ko din. Is parang kahit na nagbawa. May nanay ako or majontes ako, alam niyo yun, pwede pa rin siyang suotin. Alam niyo yun? Ganun. Yung parang hindi mo kailangan kasi nga, pwede pa rin siya. Okay. Diba? Ang cute din ito, guys. Oh. Simple lang din siya. At nung ano, ang gusto sana, ako nakakita, nung nakita ko kasi siya, sabi ko sa asawa ko, may nakita akong dress doon. Sabi ko, parang gusto ko talaga siyang bilhin. Tapos sabi ng asawa ko, sige, balikan natin. Pero may nakita siyang ano, parang pink. Pero hindi ganito yung design. Kasi nga, dahil alam niyang favorite ko yung color pink. Kasi hindi yung design na ganito. Yung parang, feeling ko hindi ko talaga masusuot. Sabi ko, hindi ko talaga yung masusuot. Kahit gusto ko yung kulay. Pakiramdam ko, hindi ko siya masusuot. Sabi ko, ito na lang. So, ito yung binili ko, guys. Ganda. Kung balikan man. Parang mali. Diba cute? Ano siya, oh. Ibang cute, if ever man nga tayo ay pagpalain ni Lord na majuntis, pwede maka-adjust pa tong damit, diba? Ganun talaga yung mindset. Siyempre, doon din naman tayo pupunta kung tayo ay pagpapalain. Wait lang, ayusin ko lang tong ating ano, guys. Kasi kaka-bilis natin, ay umuusog din tong ano, clip ko. Okay. Let's go for the number 15. Pang 15 natin na ano dress. So, let's go. So, the number 15, pang number 15 natin na dress is ito. This is the red dress. Kung nanonood nga kayo ng vlog ko, nakita nyo na ito sa akin. Sinuot ko to first time sa Hong Kong. Nag-Hong Kong kami ng aking asawa. Which is, yeah, may ano, yung unang international travel ko. Ganun. So, ito is, okay, ito yung harap. Ito siya, guys. Very cute. At this one is from Lazada rin. Lazada sa Pilipinas. 3 years na rin to, guys. Sa akin. At I hope is still fit pa rin siya. Ang cute nito. Gusto ko to. Anyway, guys, this one is pwede mo siyang gawing, ano, ito, ganyan. Diba? Para ka lang si Snow White, Cinderella, charot. Feeling. Ayan, oh, cute, oh. Pwede mo rin siyang iganito kung, katulad kung ikaw na, alam mo yun, may pagka, ang tawag doon? Mahiyain mag-show off. Alam mo yun, ang tawag doon? Ayan, so ganito siya. Pwede siyang ganyan, no? Ayan, pero naka-design talaga to, guys, sa ganyan. So, yeah. So, this is one. Ang cute. Ano siya, guys? Ang ganda kasi pang ano siya? Pang Pasko. Diba? Oh. Pang Paskong color. Anyway, guys, mura lang to. Nabili ko sa, sa Lazada o TikTok shop. Basta, babad ako sa TikTok nun eh. At saka sa Lazada, ganyan. Mura lang to, guys. Wala pa tong 200 pesos. Parang 150. Basta ganun. Nakita nga rin ito ng aking katrabaho eh. Maganda. O, diba? Ang cute. Parang ano lang. Tcharan! Diba? Ang cute?
Tapos ano ka lang, shoes. Laki lang ng binti ko. Talaga siyempre nung bataan lakad ka ng lakad. Ayan, so ayan, oh. Ang cute niya. Diba? Oh. Kaya sabi ko sa inyo, mapalong man yan, mapa above the knee. Okay lang sa akin. Ayan, so, ang ganda. Ang fairness. Oh. So, ito yung ating pang 15. Next tayo sa ating pang 16 dress. Pang 16 natin na dress, guys, is this one. Yan ang likod. Ito yung harap. Pink. Pink siya na mahaba. Ganyan. Anyway, this dress, guys, is asawa ko ang unang nakakita nito, guys, nung nag-Boracay kami. As in, tapos sabi niya gano'n, ano, favorite color mo? Sabi niya gano'n, sabi ko, oo, ganda nga, no? Tapos sabi niya, tingnan natin, tapos titingnan, sabi ko, ang mahal! Kasi magkano to, guys? 1.8, kasi nga, 1.799. Tapos sabi ko, ay, ako, wag na. Sabi ko, ang mahal. Sabi ko, tapos parang, gano'n. Sabi niya, sige na, mahalin mo na. Kahit na ayaw ko, guys, dahil kasi nga, ayaw ko ng yung sobrang mahal. Okay na sa akin yung mga 300. Tapos sabi niya, hindi, kunin mo na, kasi maganda naman. So, wala na akong choice, diba? Kasi nga, kumbaga siya naman, siya na. Diba? Ang cute, oh. Sukatin natin. Anyway, hindi ko pa ito nasusuot, guys, kasi pagbalik namin dito, taglamig na. So, baka masusuot ko ito, guys, is summertime, o pagka lumabas kami, ganyan. Pag pumunta kami sa something place na belong naman itong ko, damit. Dahil hindi naman pwedeng suot mo lang siya kahit saan. Ano ka? Yes, so ito siya, guys. Damit na to. Anyway, hindi ko pa to, guys, nalalabhan. Tinabi ko lang siya. Kasi, hindi ko pa naman siya susuotin. So, sabi ko, lalabhan ko na lang siya pagka malapit ng suotin. Ano. Ito, likod siya, guys, oh. Katali. Diba? Oh, ang cute lang niya. Anyway, pagka nilabhan, sabi ko parang ito lang din kasi yung size. Alam niyo yun? Ang cute niya, diba? Tapos pang to, guys, parang pang dagat or something. Parang, alam niyo, mga pang hour-hour lang pag nasa diba? Ang cute, oh. So, ito yung ating pang 15, 16? Pang 16. So, let's go to our last but not the least. Anyway, nasuot ko na yun siya, guys, ng pangalawa ng Christmas party. So, kung nanood na kayo ng ating Vlogmas number 2, Vlogmas number 2, suot ko siya. What I mean is this one. I like this. At ito yung pinakamahal na damit or na dress na meron ako. Eto. Ayan, naregalo sa akin ng asawa ko nung first anniversary namin. Which is, ang ganda talaga nito, guys. Sobrang ganda niya. Gandang-ganda ako sa kanya. Sana all. Ayan. So, yun. Ito. Pinili din namin ito sa city ng Cologne. Nakita ko to siya sa mannequin. Tapos sabi ko sa asawa ko, ang ganda! Nag-heart yung mata ko. Tapos sabi niya, gusto mo? Sabi ko gano'n. Tapos tingnan ko yung price, no? Ayan, ito siya, guys. Ito siya. May bulsa dito sa bawat gilid. Tapos nandito yung kanyang tali na bahala ka kung paano mo itatali or dito sa gilid na ito or something like that. Pero ako mas gusto ko dito, guys, kung saan ko tinali ngayon. Yan. Ang cute niya. Tapos ang cute-cute ito, guys, sa mannequin. Kaya ako rin siya nagustuhan. So, yun. Kasi dahil doon sa sinuot ng mannequin. Tapos ang cute niya kasi, guys, kasi nga, andyan na yung mga kulay na gusto ko. Oh, di ba? Ang cute niya. Tapos long sleeve pa siya. So, bagay siya, guys. Tapos magsuot ka lang ng stocking kahit malamig na yun. Tapos magsuot ka ng long sleeve na na heat-tech. Ganyan. Ito yun ang ginawa ko nung Christmas party namin. Cute siya. Kasi gusto ko siya kasi nga dahil long sleeve siya. Ganyan. So, yun. So, this is my
Dress number 17. Pang 17 na yan. So, di ba ang cute niya? Anyway, may dress na pala ako guys na isa. Hindi ko nasama dito. Kasi nga tinago ko na yan kasi parang hindi ko siya masusuot. Which is binili din ng asawa ko sa akin. May picture ako guys. Ilalagay ko dito. Ayan siya. Black siya na shimmer. Ganyan na. If I'm not mistaken, long sleeve din siya. Ganyan na. Hanggang ganito rin ang haba niya. Ganyan. So, ayun, baka susuotin ko yun sa next na purpose party. Ganyan. So, guys, thank you so much kung umabot kayo dito sa last na part ng ating video. Thank you so much, guys, for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aking dress collection. Thank you so much for supporting my vlogmas and for watching my videos from the beginning until the end. Thank you so much, guys. Ayan. So, maraming salamat. And don't forget to subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile. God bless us all.